kami ng Chan Island dito sa Sual, Pangasinan. A few inches later. Dito kami sa basketball court at kung makikita nyo yung mga kasama ko naglalaro. Kasi wala silang magawa doon sa room. Hello, vlog. So yan, makikita nyo yung mga bato. Pangalawang araw namin dito. Kahapon, dito kami dumaan. Yan. Makita niyo yung daan, dyan kami dumaan kahapon. Kasi sobrang alon kahapon.
Hi guys! Dito kami sa taas ng bundok dito sa Costco. Dito sa Cabalinchal Island. Dito sa Small Pangasinan. Yung daan na parang tigmaan. Nagrila. So yun guys, pababa na kami. Pababa na. Ingat sa amin. Pa tayo. Ang hirap. Ang hirap bumaba. Grabe guys. Ang hirap. Ito kami mag-effort. So yun guys. Oh shit! Hintik na ako mahulog. Alis na sasalo. Kaso walang sasalo sa akin. Parehas tayo. Grabe yung daan dito guys. Pa-slide. Ng kasayahan. Imbes naman nila bumaba nila. Oh shit! Holy shit! Grabe! Grabe yung dulas. So, bababa ulit kami sa pinakamahirap na babaan. Pa-slide. Pababa! Power! Dito ay! Kapit mo! Delikado, delikado. Pababa! Power! Uy, magano! Hataw! Hataw! Power! Nakapaa kayo? Ako nakaparang pang-akit kasi yung ano, tsinelas ko. Madikit. Oh, huwag ka magtutula. Wala na. So yun, malapit na tayo sa baba. Basta experience nyo sa pag-akyat. Grabe yung hirap. Nakapagod ko. Ilan yun?